What's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. Uy, medyo magulo ko. Magwapo muna tayo. Ayan. So, today is Saturday, September tuloy. July. I need to go to my second dose. Ayan. Schedule tayo. 6 p.m. So, punta ako ng vaccination. Babaksin tayo for the second dose. I got my second dose. No, I will get my second dose. Okay. So, second dose of Moderna. So, hindi natin patagalin. Meron pa tayo mga 10 minutes to walk para makarating doon sa Tampines City. So, let's go. Excited. Bye. So, ayan na po ang ating vaccination center. Ito na tayo lang. Let's go! Ayan na po guys. Dito na tayo sa vaccination center. Hintay na lang tayo. Natawagin ang ating number para ma-register. So, second dose na to. Kakayanin ko to. I'm so excited. See ya. Number natin nakaraan is 5070, ngayon 5015. So tayo lang tayo. Second dose na tayo. Tapos na tayo mag-vaccine. Ayan po, I got vaccinated again. So, kompleto na yung dose ko. Salamat sa Diyos. Pwede na ako makalabas. Ganyan natin ito. Nandito ng mga sasakyan. Salamat sa Diyos, pwede na ako lumabas. Hindi na ako pipigilan ni Kim. Hindi na ako pipigilan ni Kim Chu. Ayan. I got my second dose. I got my second shot. Thank you. Thank you Singapore for the sponsor. Maraming salamat. At hindi nyo kami binigo. Ayan, ganun. Meron na yung ano ko, certificate ko. Pwede na tong i-laminate para hindi masira. Certificate ko, I got my second dose. Yan po pangalan ko. Moderna. May 22, May 23, May 22 nung last, ngayon July 3. After 6 weeks, pwede na akong lumabas. Ang kagandahan lang kasi meron silang free na sanitizer. Tapos maganda rin yung mask nila, face mask. Meron silang 5 set na binigay sa akin. Face mask, face mask, face mask, face mask, and face mask and sanitizer. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching on VisLog and see you in the next vlog. Bye.